Asama sana wala natin sa ato, inom sa mo. Sayang siya. Sige, paksukti. Ay, di sa. Lawa ko, inom ko. Supi, inom sa ato, inom daro. Awa. Okay na. Pagkukulay ba sa pagkukulay mo? 여기 현지거든요. 방석서가 좀 이었던 사설자리. 여기 Asama sana wala natin sa ato, inom sa mo. Sayang siya. Sige, paksukti. Ay, di sa. Lawa ko, inom ko. Supi, inom sa ato, inom daro. Awa. Okay na. pagkukulay ba sa pagkukulay mo? 여기 현지거든요. 방석서가 좀 이었던 사설자리.